What's up mga kaibigan, Marcos Motovlogs here, back here again with another video. May laro tayo mga kaibigan, kaya linisan muna natin si Lip. Kailangan talaga natin ng cover. Linisan muna natin si Lip bago tayo umalis. Let's go! So ayan mga kaibigan, what's up? Nandito na tayo ngayon sa Pateros Agu Sports Complex Multi-Purpose Hall. So laro muna tayo dito. Let's go! Kay Quiz Will ka nakaspet? 6 PM pa daw tayo? Oo. Call time lang yan, yung 5:30. First time yung maglalaro? Din, tagal na. First time ko Dito sa mismong court, pangatlo pa lang. Kadalasan sa akademya ako naglalaro. Pero may mga kasama ka dito? Oo, meron. Buwanag dito. First time ko pa makijoin eh. Talaga sa buong ano? Taga saan ka pa, boss? Taga-Tagig. Batagig din. Nakikita mo lang sa group? Sa gusto lang. Oo. Ako rin. Kasama naglalaro din eh. Sa group lang din ako nag-ano. Hanggang sa naging tropa ko na lang yun sila. Hey! Short! Pasa lang pala! Masok rin! Change! Hey! Let's go. Diretso ya. Hey. Pag nahulog ka dyan, dead ball ka talaga. Hindi na tayo guys. Ang oras na eh. Biyahe pa mamaya eh. Ano ka na yan? Kimco. Kimco? 600? 400? Hindi, 150cc lang yan. Talaga? Oo, pagkaamalan lang ano, pang-apat ka na. Akala exciting eh. Oo. Maliit lang to. Mukha lang malaki. Pang-apat na. Ang forma eh, no? Nilagyan ko lang ng mga ibang abubot. Pagod. Parang sauna. Parang naka-explain ko rin.
Sabi nga daw nila. Uwi na sila. Ingat. So yun na nga mga kaibigan, tapos na tayo maglaro. At ayun, uwi na tayo.